Hi, DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Miss M. And this is my secret file. Backstory. Okay sana ang love story namin ng childhood sweetheart ko. Kaya lang nauwi sa wala. Then I met Ryan. He's an Australian guy. Okay sana kami. Kaso nalaman ko, may asawa na pala siya. So hindi na ako nagsayang ng panahon sa kanya at sinikap kong mag-move on at kalimutan siya. Then, time went by. Tinamaan ako ng depression. Kasagsagan ng pandemic. November 2020, to be exact. Napagdesisyonan kong mag-end contract dahil nasa Malaysia ako noon. Then March 24, dumating ako ng Pilipinas. April, dahil sa takot na nauubos na yung pera ko, nag-umpisa akong magtinda ng isda sa palengke. At doon nakilala ko si Mr. O. Nagka-chat kami. Niyaya niya ako lumabas. And then there. Alam niyo, puro problema ang hinarap ko sa buhay simula nang dumating ako sa Pilipinas. Puro para sa pamilya ko ang iniintindi ko. Sarili kong kaligayahan, nakalimutan ko na. Kaya sabi ko, ang paglabas namin ni Mr. O, ito siguro yung makakatulong sa akin para gumaan ang pakiramdam ko. Lalaruin ko ang buhay ko. Basta ang rule ko sa sarili ko, bawal ma-in love. Kasi aalis uli ako ng bansa. Then kinagabihan, nag-set kami ni Mr. O kung saan magkikita. Diyos me, akala ko, kotse ang isusundo niya sa akin. Nakita ko bahagya, may puting kotse ang tumigil sa harap ko. Sabi ko, ito na yata. Pero may tumawag sa cellphone ko. Tinatanong kung nasaan ako banda. Napangiwi ako. Isang tricycle na luma na. Pero, sige, medyo pwede nang pagtiyagaan. And then natuon ang atensyon ko sa driver ng tricycle. Sabi ko pa, naku, mukhang mas malinis pa to kaysa kay Mr. O. Pero yun, kagaya ng napagkasunduan namin ni Mr. O, humantong kami sa isang lugar na walang kusina. If you know what I mean. Walang commitment, walang demand, and bawal ma-in love. Just for fun lang. Then lumipas ang mga araw, hindi ko maintindihan ang sarili ko. Lagi kong naiisip yung driver ng tricycle. Na nung gabing yun, hindi ko masyadong naaninag ang mukha. So, na-curious ako dun sa driver ng tricycle kasi yung boses niya tumatak talaga sa akin eh. So, habang nagligpit ako ng pwesto ko sa isdaan, wawalis ako, may isang matipunong lalaki ang dumaan sa harap ko. Inalok ko siya. Sabi ko, "Sir, baka gusto niyo pa ng pusit, meron pa ako sa cooler." Pero ang sagot niya sa amin din galing yan. Sabi ko, "Ha?" "Oo, ako yung driver ng tricycle na nagatid sa inyo ni Mr. O." Nawala ako sa sarili ko, DJ Rocky. Nakaramdam ako ng hiya, pero mabilis ako nakabawi. Sinundan ko siya at nakiusap ako na sana walang makaalam sa sikreto ko. So itago natin siya sa pangalang J. Minsan, inutusan siya ni Mr. O na sunduin ako nung uminom sila. Nagkapalagayan kami ng loob. Then, ayun, yung nangyari sa amin ni Mr. O, nasundan pa ng 4 na beses.
Sa totoo lang, si Jay ang nasa isip ko sa bawat oras na magkasama kami ni Mr. O. Then lumipas ang mga araw, unti-unti ko nang nararamdamang lumalayo na sa akin si Mr. O. Laging ang bukang bibig niya yung pagsasama namin ni Jay. Napapansin niya na kumbaga. Umaga at hapon, doon kami nagtatagpo ni Jay sa palengke. Naging mag-best friends kami. Lagi niya akong inaalala. At pakiramdam ko, sobrang special ko sa kanya bilang kaibigan. Yung excited kami sa isa't isa tuwing magkikita kami. By the way, si Jay pala ay 38 years old pa lang. At meron siyang 7 years live-in partner. 41 years old na yun. Pero hindi ko naiisip yun sa tuwing magkasama kami. 4 na buwan na sobrang close kami. Minsan, nababanggit niya sa akin na pinagseselosan ako ng ka-live-in niya. Pero deadma lang ako. Pero sa totoo lang, hulog na ako kay Jay. Pakiramdam ko, mahal ko na siya. Pero ang sabi ng isip ko, hindi pwede. Kasi may masasaktan. At hindi niya ako pwedeng mahalin kasi marumi ako Nakakadiri. Lumipas ang mga linggo. Dahil tumigil na ako sa pagtitinda ng isda at nag-work na ako sa isang grocery store. Noong unang sahod ko, iniyaya ko si Jay na maglomi. Ang sweet-sweet namin. Nung nakauwi na ako sa bahay, nag-chat siya sa akin. Meron daw siyang gustong malaman. Tumawag ako sa kanya. Tinanong niya ako kung meron daw ba akong gusto sa kanya. Kasi yun daw yung nararamdaman niya. Umamin ako. Sabi ko oo. Pero wala namang mangyayari kasi hindi naman pwede. Kasi may ka-live-in ka. Kasi madumi ako. Ang sabi niya sa akin, pag-usapan natin ng personal. Sumunod na gabi, sinundo niya ako. Dinala niya ako sa tabing dagat. Doon kami nag-usap. Sabi niya, tatapatan niya raw ang pagmamahal ko. Nagawakan kami ng kamay. Nagyakapan kami. At naghalikan. Hanggang sa binuhat niya ako. Wala kaming naisip nung gabing yun, kundi kami lang. Dan lumipas ang mga araw, parehas kaming lutang sa kaligayahan na para bang hindi na matatapos. Magkayakap matulog, paulit-ulit naming pinagsasaluhan ng mga gabi. Sa umaga, dumadaan ako sa kanya, then ihatid niya ako sa jeep, sa gabi sinusundo niya ako ng tricycle. Then one day, bigla na lang nagbago ang lahat. Nalaman ng ka-live-in niya ang relasyon namin. Nakita ko kung paano nagbago ang buhay ni Jay. Natakot ako na hindi ko siya masalo ng tuluyan. Sabi ko kasi, aalis pa ako. May mga pangarap pa ako. Dahil noong mga panahong yon, nag-apply ako abroad. Ang sabi ko kay Jay sa phone, kung kaya ninyong ayusin yan ng ka-live-in mo, ayusin mo. Ayusin nyo. Kasi ako, hindi ako pwede. Hindi mo ako maaasahan na alis pa ako ng bansa. So, buti na lang. Nakinig naman sa akin si Jay. Naayos nila. At dito na nagsimula ang kalbaryo ko. Yung init ng pagmamahal ni Jay sa akin, unti-unting nagbago. Ang excitement na bawasan na. Pati yung oras. Nagkaroon ako ng insecurities. At ako naman, ang nagseselo sa ka-live-in niya. Then one day nag-away kami ni Jay. Hiniwalayan niya ako. Yung unang hiwalay namin, parehas kaming nahirapan.
Then after 4 days, nagkabalikan kami. Pero iba na ang naging takbo ng relasyon namin. Dumating sa puntong 4 na beses na kami naghihiwalay. Pero sekretong nagiging okay kami. Siguro dahil mahal pa namin ang isa't isa. Then May 26, may dumating sa aking mensahe. Nabook na ako ng quarantine hotel sa Hong Kong. Excited akong binalita kay Jay na 1 linggo na lang lilipad na ako. Kaya lang hindi ko alam kung masaya siya o malungkot. Sabi ko, matagal ko nang hinintay ito. Pero kita ko rin naman na pinipilit nila ng ka-live-in partner niya na mabuo ang pagsasama nila, kaya okay na ako dun. Sabi ko nga, mas okay na malayo ako. Okay lang na tayo pa rin. Basta wag lang kayong maghihiwalay. So, unang 3 araw ko sa quarantine hotel, halos magdamag kaming nagka-video call ni Jay. Nandun pa rin yung kilig moments, mga joke at patawa niya. Then November 6, bigla na lang siyang nag-chat na pinagsisisihan niya ang araw na nakilala niya ako at nawala ang tiwala ng ka-live-in niya sa kanya. Sabi pa niya, akala niya nung una, mahal niya ako. Yun pala, hindi. Tinanggap ko yung mga salitang dumurog sa puso ko. Iniyak ko na lang lahat ng sakit na nararamdaman ko. Sa ngayon, ramdam ko pa rin yung sakit na ma-disconnect sa taong mahal na mahal ko. Pero tanggap ko na at ready na akong mag-move on. Kasi gusto kong maging masaya siya. At gusto ko ring maging masaya ang sarili ko. Ang importante, natuto ako sa leksyon. Buo ang loob ko na bitawan ko siya. Kasi deserve namin parehas ang magkaroon ng kapayapaan. Kaya bebe ko, kung napapakinggan mo man to, alam kong hindi totoo ang mga salitang binitiwan mo. Kasi alam ko na ako ang nasa puso mo. Dala lang to ng maling sitwasyon, kaya kailangan nating parehas bumitaw. Kung mawala man ang pagmamahal ko sa'yo, bilang kasintahan, mamahalin pa rin kita bilang kaibigan. Kasi ikaw lang ang taong tumanggap sa akin noong lubog na ako. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Miss M. At ito ang aking secret file.